Alright mga paps, so what's up? Musta kayo? So for today's vlog, makakasama ko si Faith Rider Page. And maghahanap kami ng mga spot dito sa DRT na pwede namin puntahan. Good morning mga buddy. What's up mga paps? Mayigit temprano sa aking mga tangay dyan sa Palawan. And syempre, good morning Bulacan, sa aking grupo dito sa Bulacan, Max Riders Bulacan. Shoutout at ngayong araw sinicelebrate natin yung ating first anniversary. Pasensya na nga lang kung hindi ako nakasama sa ride. May ibang appointment din ako na mas naunang na-confirm. Ayun, alam ko naman maintindihan niyo ako. Dahil nga nature lover ako, kumbaga ang mensahe ko lang naman dito, tayo ini-enjoy natin ngayon na masyal tayo, ini-enjoy natin yung lugar, namangha tayo, naging masaya tayo sa area na pinuntahan natin. Hayaan ba natin na mag-iwan tayo ng basura? Hayaan natin na sa darating ng mga araw, sa darating na henerasyon, mamintay natin yung ganda ng nature para sa ganon ma-enjoy din ng iba mga namamasyal pa. Welcome sa Doña Remedios Trinidad dito sa Bulacan. Simbahang Bato. Tara, puntahan natin Simbahang Bato. Desertong Simbahang Bato. At ito yung makikita natin, kalsada dito sa papasok sa Simbahang Bato. Hindi ko alam kung gaano kalayo. Hindi ko alam kung mas lalala sa kalsada rito. Agad tayo ng motor. Kain natin. May pang-pasok sa lento ng pala-biscuit na. Ito yung natada. Ayan, mataas yung siya ngayon. Saan punta mo? Tara, sama ka na. Kumangkas ka na. Malayo pa ba yan? Sama ka sa akin. Bato-batuhan pala yung saan dito. Pwede naman. Malapit na ba? Ah, ito na. Dito na sa inyo? Sa bahay niya. Ah, doon lang. Gagawin mo rito. Babantay yung motor ko. Sige, sige. Okay, walang problema. So, we're here. At may magbabantay na na ating motor. Ha? Ay, sila nga rin ano. Babantay na namin yung motor natin eh. Inangkas ko eh. Andito na pala ba mga paps yung parang entrance. Ginagawa pa lang pala to. Pinapaganda yung area, yung mismong pupuntahan. Parang bagong bukas lang eh. Parang ginagawa pa lang eh. Kaya bago din yung mga tarpaulin. Nagtanong lang kami kanina, kayo rin pala yung pupuntahan namin dito. Teka lang po. Bali po. 7.8. Ano kalagay? 5.8. Kala ko walang jowa nakalagay. Walang jowa. May mga kabahayan ba malapit dito? Ay wala. Talagang pinupuntahan nyo lang din dito. Opo. Babante. Parang bago lang itong ano. Bagong develop lang. Opo. Kasi napansin ko sa ano eh. Bago pa yung kawayan eh. Magkano po? Entrance saka 25 po entrance, tapos 50 po ang tour guide. 50? Opo. Ah, bali 75 lahat. Ah, okay. Bali 150 po sa inyong dalawa. Ah, mukhang madilim yung pupuntahan natin na may flashlight ah. May nakapag-ano na ba rito? Nakapag-vlog na? Meron na rin po, marami na. Ah, marami na rin? Opo. Tapos sa totoo po yung biyahe po ni Bro. Ah, nakarating dito si biyahe ni Drew. Kasi dapat ang pupuntahan namin yung ano, Malangahan. Kaya lang hindi namin malaman yung kung saan yung daan. So, nakita namin yung signage dito, kaya dito na kami pumunta. Salamat po. Anong pangalan niyo, sir? Brian po. London po. Kaya, sir? London. Oliver po. Rodel Corodel. Alright. So yan, dito na kami sa tuktok na Simbahang Bato at talagang wala naman talaga sa plano itong pagpunta namin dito. Hindi naman talaga namin iniisip na Simbahang Bato yung pupuntahan namin. Kasi talagang nakaplanong puntahan namin ay yung Malangahan Cave. Kaya lang, ano nangyari, Paps? Hindi sarado? Hindi accurate ako. Nakalimutan kayo papunta doon. Nakalimutan pala ni Faith Rider Page yung papunta rin sa Malangahan. So, nakakita namin yung signage ng Simbahang Bato. Sinundan na lang namin. Tanong-tanong kami kanina. And ayun, maraming salamat sa mga boss natin na nandito. Na ayun, talagang sinisecure yung sinisecure talaga yung safety natin, yung mga umaakyat dito. Highly recommended na pasalan nyo to kasi hindi naman pwedeng puro na lang tayo yung minumotor lang. Kailangan minsan naglalakad din tayo, gumagapang din para kumbaga lahat nasusubukan natin. Eto ngayon, first time ko na ganito, trekking siya. Kaya hindi nakapaghanda, kita nyo naman. Puting-puti. Wala sa plano. Kung alam ko lang sana na ganito yung pupuntahan namin, sana nag-black t-shirt ako, di ka, tsaka nagsapatos na rin para mas maigigi sana. Pero ganun pa man, nag-enjoy naman ako sa pasyal natin dito kasi nga, talaga naman dito, ma-appreciate natin, maramdaman natin yung nature, yung pag-iingat sa nature, tsaka talaga naandyan pa. Kaya ngayon, nagpapasalamat din ako sa mga sir natin na to, mga ma'am, na talagang iniingatan nila yung nature kasi sila yung, kayo yung tour guide dito tsaka parang nag-iingat dun sa ano. Yun, ayos. Right left, right left. Kaliwa. Kanan. Ayun, kaliwa. Kanan, kaliwa. Kanan. Kala ko totoo. Kala ko talaga totoo eh. Balik po, ito po tayo dadaan para balik po, pababa. Ay, kung balik na. Opo. Ito na yung sasabing gapangan. Opo. Di po po yan, sir. Ah, hindi pa yan. Opo. Maluwag po sa loob yan, sir. Ito lang buka na yung ala. Opo. Tapos dito po yung ganyan. Opo. Dito tayo sa tunnel. Kung ano? Ito po kasi yung konting baba ko na ito. Uy, ayos to. Pero kung di ba maiwasan, sir, pwede din. Ayaw lang magkaamoy niyan. Paano mo yung sa kanya? Sir, ito po yung pinaka-shape ng sayote. Anong tawag na nga dito? Kalimutan ko. Stalagmites din, di ba? Sir, malapit na po sa Simbahang. Ito po dinaanan natin kanina? Opo. Iba rin? Opo. Iba rin. Kaya sa Simbahang. Tapos mga kaya yun. Magpapalaan natin yan. Sigurado natin yun na. Magpapalaan sa lahat. Sisir. Magkip na. Dito po tagilid. Wow! Ganito po ka-enjoy dumaan dito sa pagapang po namin, sir. Exciting po. Dito po. Iba-ibang posisyon pa rin mga gawa dito. Wala na po. So yun mga paps! Dito na tayo sa patagilid na posisyon. Kasyang-kasya rin yung ano, katawan natin pagbaba. Paano yung mga taba? Hindi na po namin dito dinadaan po, sir. Ayan po yan. Sige po, sir. Ayan. So dito mga paps, kanina kung patagalid yung posisyon natin, dito naman ay pagapang po. Pagapang. Okay. Ayun, pagapang talaga. Pagapang na po. Oh my! Gapalan nga! Gagapang na po si Kuya Paps. Ay, hanap po nga. Kala ko joke lang. Gapang uod po to, sir. Sikot na kapuit lang po. Oh, gapang na tayo. Sikot na kapuit. Tagilid lang po kayo, sir. Hindi, si Kuya ayos lang. Pagpapagilid lang po. Oh. Ito po yung agapang. Good luck sa puting t-shirt ko. Nagputing t-shirt ko pa. Ito po maluwag na po yan dito, sir. Good luck sa puting t-shirt. Kunay puti pa ba? Oo, naiwasan niyo mo po. Medyo puti pa. Iakin nga po. Paps, ano masasabi natin sa ano? Sa gapangan section? Oh, okay, extreme! Ba? Extreme cave ang hinahanap nyo! Huwag dito kayo pupunta. Hindi kayo magsisisi. Highly recommended na pasyalan, trekking, adventure. Ayun, nandito, loob na loob. May mga bundles, oh. Bukura na rin po yan pag gumaling po dito. Meron silang gamit na ano na parang natural na pwedeng mabura yan. Para po hindi maapektuhan yung mga... Oo, dapat ganun nga. Nakakapanghinayang eh, oh. Ang ganda. Yan, normal po yung pagkakahulman niya. Baka yun yung pagkakataon para maging Spider-Man. Kaso baka maging Gamboy. Makamandag na spider. Anong spider to? Pero maraming ganyan dito. Opo. Nakakatakot pala, baka biglang ano. O yung ugat nga ano. Ugat lang po siya. Ugat siya galing sa pinakataas talaga na puno, ano. Opo. Hanggang sa dumating po siya sa pinakang ibaba. Galing. Doon po yung nagsimula sa pinakang tuktok. Ito na yung nagigintaanan ng tubig. Opo. Ang galing naman. Nakaka-amaze talaga yung nature. Kaya dapat talaga iniingatan yung nature eh. Kasi maraming amazing na mga ginagawa na form ng nature na pwede natin makita. Ito nakakapanghinayang kasi pinuputol daw ng ibang mga turista na pupunta rito para gawing souvenir. Eh hindi naman nila alam kung ilang milyon taon yan bago nabuo yung isang ganyan. Yun. Kaya dapat sana hinayaan na lang nila na nandito lang sa nature, papasyalan na lang para makita. Pwede lang picturean eh. Ba't kailangan pang ano, nakakapanghinayang naman. Parang sinugatan mo yung ano, yung Mother Earth. You know, mas gumanda ilaw. Continue ko lang po, sir. Ayan po, sir, yung ano namin, stalagmite at stalactite po namin na nagduktong na po sa tagal din po ng panahon. Yun. Ah, sir, entro. Ayan po yung stalagmite at stalactite po namin na nagdutong po sa tagal din po ng panahon. Dati po is hiwalay po talaga sila. Ngayon talagang nakikita, ano? Opo. Ito yung talagang katulad nung isang part nung kanina, ano? Opo. So ito yung parang best representation para makita yung pagdudugtong nung ano? Opo. Stalagmite tsaka stalactite. Opo. Galing, ano? Tapos dito po tayo. Siya po yung stalactite po natin na nagsimula po sa itaas, paibaba po. Nahugis para po siyang balat ng sawa. Hindi man po siya makina ngayon kasi po is totally basa. Then ito naman po yung kabaliktaran niya. Ito po yung para naman pong balat ng ahas na itim. Cobra. Makamandag. Opo. Kusa rin po siyang humulma. Ang akala nga po ng iba, pininturahan po namin pero malabo. Pero ba't gano'n yung kulay? Ano, magkaiba sila ng kulay? Magkaiba po talaga. Ito, puti. Siya, itim. Kami, maitim. Pero shoutout talaga dito. John the Scorpion, Buster, souvenir mo, hayop, kakahiya. Ganda-ganda ng nature eh, sinulat-sulatan mo. Ito pa isa, Romeo. Hindi umakita si Juliet, no? Kaya nagsulat ka na lang dito. Bali, palabas na po tayo, sir. Doon po sa may altar. Yun na po yung way na kung destination natin sa labas yung lahat. Sundan nyo lang po yung mga tour guide namin. Safe po kayo dyan. Pero grabe talaga yung vandals, ano? Nakakapanghinayang. Kasi hindi na... Pag binura siya, kasi natakpan na rin ng ano eh, ng konti ng stalagmite, diba? Kaya hindi na rin siya... Pag binura siya, masisirain na yung nag-form sa kanya. Kaya nga antayin sa kanya kumapal ng maigi para mawala. Okay, ganun nga po. Grabing ugali nung gumawa. Hirap si Mother Earth para gawin niya, tapos sinulatan lang. Sir, thank you sa ano ha, sa pag-assist sa amin ha. Salamat din po. Kasi talagang napakababait nitong mga to na nag-assist sa amin. Tsaka talagang ano, iniingatan kami. Para kayong bata na ginagay dito sa ano. Sa bagay, ganun talaga. Kasi nga hindi namin alam yung mga lagusan dito. Sir, thank you ha. Salamat po. Mga sir, thank you sa inyo. Salamat po. Salamat sir. Sir, balik ka ha. Balik ka agad. Ikaw lang. Pagbabalik niyo. Babalik talaga kami sir. May pupuntahan pa tayong ano. Mas kakaiba doon sa pinuntahan natin. Yun. Meron pa ba? Meron pa eh. Halos sa isang araw po is hindi natin kayang libutin yung lahat ng mga lagusan. And syempre, pagkatapos natin maggagapang kung ano ng mga posisyon na pinuntahan natin dito, ginawa natin sa loob, kailangan natin maghugas muna. Yun! Lakad tayo, tanaw natin yung pinaka-bungad, pinaka-entrada nung pinuntahan natin kanina. Kasi sabi nga ng mga tour guide, mas magandang makita yung view dito sa harap na ito, pupuntahan natin. May mga cottage na available din dito pagka mamamasyal kayo. And ito mga paps yung bukana nung altar. And ito, nakikita nyo sa gitna, yung tinatawag nilang tukod. Kasi itong tukod na to, ang kwento nito is siya yung representation ng nabuong stalagmite at stalactite na nagdugtong. So yan, makikita natin. Kung ilang million years na bago nabuo yan, hindi natin alam. Kailangan natin ng research. And itong taas na to, hindi nyo aakalain na yan yung naandun tayo kanina sa tuktok. Yan yung pinuntahan natin yung tuktok kanina. Yan yung pinakaibabaw na nakikita natin itong view ng kalawakan ng DRT at yung view ng Mount Arayat. Sir, napansin ko may mga cottage. Halimbawa may mga gusto lang mamasyal. Halimbawa ayaw ng mag-trekking, ayaw umakyat. Kung ba gusto lang tumambay dito, magkano yung cottage? Ang cottage po natin is 200 po talaga. 200? And then yung entrance ay kanina 25. Tapos ngayon kung gustong umakyat para sa tour guide is 50 pesos. Okay, so Hindi pala ganun kagastos kung talagang gusto nating ma-enjoy, makita talaga yung loob nitong Simbahang Bato, yung taas itong tuktok nitong bundok. So yun mga paps, siguro dito na tatapusin itong video na to, and I recommend sa lahat ng mga riders, mga gustong mamasyal, try nyo naman minsan mag-trekking kasi iba talaga yung ganitong enjoyment na ito, katulad ko nga, hindi naman talaga inaasahan na dito kami mapupunta. Pero talaga nag-enjoy ako. Kung pwede pa nga lang sana maghanap ng gagapangan pa ulit eh. Gagapang na ako kahit nakulay puti yung damit ko. Eh dito nga pala yung kanilang ano, altar. So dito na lang magpo-closing. Nandito na kami galing kanina. Tinikman ko na rin yung tubig, yung mga tumutulong tubig na yan. Yan. Masarap, matamis, para siyang ano, lasang Wilkins. Dito ata galing yung Wilkins. So yun na lang mga paps, maraming salamat sa pagsama sa first adventure na ginawa ko. Bye! Ride safe! Ride!